Hi guys, it's me Abby and welcome back to my YouTube channel. Hi guys, sobrang excited ako ngayong araw dahil, ayan, mag-makeup vlog na naman ako. And, ayan, so makikita niyo bagong ligo ako. Mukha lang hindi, pero bagong ligo ako guys. So, bagong ligo ako. So, ayan, sakit ng binti ko. Naglakad-lakad kasi kami kanina. Na-excite ako kasi, alita na naman ako sa bahay kung saan nandito lahat ng gamit-gamit ko. So, na-miss ko sila. na-miss ko sila talaga tignan-tignan. Medyo inaalikabok na sila, guys. Kasi hindi ko siya nagagamit. So, ganun-ganun lang ako. Recent na vlog ko, yung review ko yung HD matte tint ng Wishlist Cosmetics. So, medyo nag-struggle ako doon kasi nga, saktong birthday ng mama ko. Tapos, ang jingay-jingay sa balar namin. So, hindi ako nakapag-focus sa pag-review. But then, hopefully na nag-enjoy kayo sa vlog ko na yun. Diyos ko, dahil. Anyway, ayan. So, mag-makeup vlog tayo ngayon. Ito ay requested by one of my friend. Ayan, si Mommy Dawn. So, ang request niya is strawberry. So, kasi nga nakita niya yung last na kinokolorete ko sa mukha ko is yung B makeup tutorial. So, I wear my lenses na. Yan, nasuot ko na siya, guys. And, start na tayo ng ating vlog. So, let's go! So, first is, ayan, mimist ako. Kasi na-miss ko siya. Skoday. Ito, Lux Organics. Ayan. Kita niyo ba? Ayan, Lux Organics. So, yun lang yung ginagamit. So, pinapatuyo natin siya, guys. Mag-ready na tayo ng ating foundation. So, yung gagamitin kong foundation is yung lagi ko lang naman ginagamit, which is yung matte poreless ng Maybelline. Tsaka Careline. Pinagsasalo ko silang dalawa kasi parang maganda yung combination nila. Madalas na ako sa IG, guys, eh. So, kung gusto nyo akong kausapin, pwede tayong mag-PM sa IG, ganyan. Pwede nyo akong kausapin doon. Andiyan naman yung, nasa description box naman. Nandito din naman sa, kung saan-saan dyan. Andyan lang din, guys. So, pwede nyo ako i-PM kung gusto nyo lang. Kung nahihirapan na kayo sa buhay, ganyan. Huwag magpatiwakal. Laban-laban tayo. Tsaka, kapag kunwari naiinip na kayo, ganyan, or naboboard kayo sa buhay nyo, ganyan, maghanap kayo ng mga pwede nyong kausapin. Huwag kayong magmukmok. Kasi minsan dumadaan talaga tayo sa mga ganyan. Ako rin dumadaan ako sa ganyan. Diyos ko, parang feeling ko lalo na ngayon, wala akong work. Parang feeling ko, araw-araw akong nag-struggle talaga. Kasi hindi ko mabigay yung needs ng family ko. Mahirap. Pero kailangan lumaban kasi pag di ka lumaban, talo ka. Diba? Pero sa buhay kailangan laban lang. Laban! Ganun. Ang backlogs ko dun sa review ko dun sa HD matte. Sabi ko dun, cruel free. Ang backlogs ko dun, cruelty yun, guys. Diba? Cruelty free. Oo. Ang backlogs ko sa part na yon. Yeah. Tayo ay magko-concealer na. Gagamitin ko itong Revlon. Next naman natin is magka-powder tayo. Mag-bake tayo. Yes, bake. Gagamitin ko itong Sinichido. So, ito naman yung lagi kong ginagamit. Namiss ko talaga sila ng sobra. Makilay na tayo.
Gumamit ako ng Nichido, guys. Gel na Nichido. Alam niyo to, wala na tong laman. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng ibang gel para lang ma-maintain ko na yung pagje-gel ko ng kilay. Sa mga gustong maging YouTuber din, tulad ko na nag-start nag-YouTube, kahit wala pang masyadong malaking viewers, okay lang yan. Tuloy lang ng tuloy. Kasi, darating din yung time na ikaw naman, it's your time to shine, ganon. Darating din yung time na yun. Huwag tayong magmadali. Huwag tayong gumawa ng maling paraan para sumikat agad. Kasi, tatatak yan sa tao eh. Ang tao pa naman pag may ginawa kang mali, yun na yung tatatak sa kanila. Hindi na tatatak sa kanila na may ginawa kang tama. Halimbawa, sa 10 daliri mo, lahat yan may ginawa kang tama, tapos isang beses ka lang nagkamali. Lahat ng yun, mawawash out. Ang mangingibabaw lang yung ginawa mong pagkakamali. Ganon yung mga ibang taong mapangmata din sa ibang tao. Kaya, mag-iingat tayo sa lahat ng bagay, mag-iingat tayo sa pag nasa social media tayo, kasi Diyos ko, ang daming mga nakabantay dyan na kung ano-ano. Talagang sisiraan ka nila, pababagsakin ka nila. So, be ready sa mga ganong tao. Ayan, gamit ako ng mascara, guys. Gamit ako ng liquid foundation, guys, para malinis yung mga ano natin sa kilay. So guys, next naman natin is magko-contour tayo. So ito pa rin gagamitin ko, si Ashley, and itong shade na to. Ayan guys, so nakapaglagay naman na tayo ng konting liquid foundation. So dagdagan ko lang. Lagyan natin ng powder. So next na natin guys, tayo ay mag eyeshadow na. So ang gagamitin kong eyeshadow is color red. Next is color yellow. So, wala akong yellow dito. Pero pagkasamahin ko na lang itong dalawa na to. So guys, ay naglagay na rin ako ng color red na eyeshadow sa under eye. And ito, maglalagay na ako ng same lang din ng nasa taas, dito lang din, sa baba. Tapos, maglalagay tayo ng yellow na glitter dito sa gitna. So, ilalagay ko itong gold na to. Then, mag-liquid eye na tayo. Tapos, mag-eyelash na tayo. So guys, nakapag-eyelashes na ako after how many days? After how
Anyways, so magpa-powder lang ako, mag-alagdag ako ng powder sa aking mukha. Then, tayo ay magpa-blush on na. Tapos, umpisa na natin mag-drawing ng strawberries. So, na-excite ako dahil drawing na naman ako. And, ayun. Hopefully, ma-meet natin yung expectation ng aking friend. Mag-drawing na tayo, guys. So, syempre, ang gagamitin nating color is red. Diba parang ma-red pink yung ano? So, ganito na lang. Ang gagawin ko, pagkasaluhin ko yung red ko dito, tapos yung white ko na paint. For my lips, I use Goddess of Wishlist Cosmetics. For the finished look, I use G21 highlighter. So, ito ko siya ilagay sa gitna.
So this is for today's video, guys. Ito na yung finished look ng ating strawberry makeup tutorial. So if you like this video or if you enjoy this vlog, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more updates and for more videos. So, hopefully na-meet natin yung expectation ni Mommy Dons yung nag-request nito. So, this is for you, Mommy Dons, and thank you sa pag-request. So, if you have any requests or any suggestions, you can comment down below sa mga suggestions ninyo and gagawin ko yon para sa inyo. So, don't forget to subscribe again, like, share, and subscribe, and hit the notification bell for more updates and for more videos. So, see you on my next vlog, guys. Bye! Stay safe, stay at home, and stay hydrated. So,